Makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. She knows when I'm lonesome, and she cries when I'm sad. She's up in the good times, she's down in the bad. Whenever I'm discouraged, she knows just what to do. But girl, she doesn't know about you. I can tell her my trouble, she makes them all seem right. I can make up excuses not to hold her at night. We can talk of tomorrow, I'll tell her things that I want. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang sa aking bawat hakbang. Turo nyo'y tamang daan sa aking mga pagsubok. Kayo'y laging tumutok, kayo na ang laging kapay hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan itong alaala ng ating pagsasama, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN.
Sa makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Hindi lang puti, kisla puti. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality.
Pride Antibac, igualing germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa badog ang pamilya. Stop ang germs sa nabada, nakatang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, may sigurado, ikaw ba'y protektado, ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield. Starbucks at #1 floor wax. Uguan waterproof formula. Ulaan man ang tubig. Balikintaban sa loob. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Electric toothpaste may Max Protect formula. Stop cavities even before they start, but keep it fresh with regular use. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world. Sa panagos na pag-pirang taon na gawala sa kalinan ka mga materyales na mababakal sa mobo, magtingin pinagmahal kan Gold Brothers na naina mag-arong sa iba na nagpapamakal ng mga substandard as in undersized na mga bakal arong kan kabil, angle bars as in iba pa kasigon sa mga eksperto nakabarato ka man sa presyo alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa ng diskwino kaya sa No and Sons ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards di kalinat as in sigurado nasa tamang standards as in safe ang sa imong pamilya No and Sons ang ngaran na matitiwalaan poon kanto sa kondungan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. May diabetes ka, asin gusto mong proteheran ang sa imong mga mata sa mga komplikasyon? Nagsasapo ka kan mga problema sa mata, arugan eye strain o pagal na mata, impeksyon, gatok, gatol, malanit o sensitibo sa ilaw, kung iyo, pues, kaipuhan mo ang iBerry.
Subukan ang pinakabagong Iberry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang Iberry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Igwa ka din problema sa kidney nga dulot kang diabetes? Gusto mong proteheranan sa imong kidneys na mas lalo pang madanyaran? Asin maging matay pa ang function kay ni? Mag-Kidney Care ka na! Ang Kidney Care sa natural food supplement na igwang manlain-lain na sangkap na minasuporta sa salud kan kidney. Ang Kidney Care tatabangan ka para mamantinir na healthy ang kidney mo asin marhay ang function kay ni. Daina pagparapaluyo na maapektuhan kan sa imong diabetes ang sa imong mga kidneys. Purbaran ang Kidney Care ngunyan. Para sa bado nagka-bloom sa hamon, prubaran na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Bond, bagong gumagabloom. Charm Fat-Bond, lamig ay may bango din sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat-Bond, bagong gumagabloom. Charm Fat-Bond, lamig ay may bango din sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World-Class Quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayin pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa badog kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng antivirus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protect. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy. Nasa masebong, kaldero at kawali. Kaya mag-smart dishwashing paste. Pang-healthy hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang smart dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa panlinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax Wax. Kita nga to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Iguaning waterproof formula. Balikintaban sa loob. Star Wax Wax. Kita nga to the max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para sa pagbuhin. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum.
protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. Bitin sa cash? Sa M. Lulier Quick Cash Loan, it's as easy as 1, 2, 3. 1. I-present ang item for appraisal. 2. Mag-submit ng valid ID o ML Diamond Card. 3. Kunin ang cash at transaction slip. Ang laking tulong, diba? ML Quick Cash Loan. Maaasahan lagi. M. Lulier. Tulay ng pamilyang Pilipino. Basta kwarta padala, mag-M. Lulier na. Lahat sigurado. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan gabos ang tabayanan. Bicol Connection. Bicol Connection. Well, matugang oras niya ito ngunyan, digdi sa Bicol Connection. On test broadcast po kami ngunyan, alas 10, 18